Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyahin ko na itago na lang natin sa pangalang Jero. Taong 2000, Pulot, Palawan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang mangingisda itong si Jero. Nag-iisa lang ito sa buhay, gawa ng maaga pang nawala ang kanyang mga magulang. Kung hindi ninyo na itatanong, kaya nag-iisa lang itong si Jero sa buhay dahil sa merong trahedyang nangyari noong siya ay bata pa. Nang buhay pa ang ama't ina ni Jero, ay halos kilala sila ng karamihan sa kanilang baryo. Isa kasing pamilya ng mananambal itong si Jero, kaya na may malapit ang mga tao sa kanilang pamilya. Halos araw-araw noong bata pa siya ay palaging merong bumibisita sa kanila upang magpatingin sa kanyang mga magulang. Ang buong akala ni Jero ay hindi na magwawakas ang masasayang araw ng kanilang buhay. Tandang-tanda pa ni Jero ang nangyari sa mga magulang niya noong minsan itong mapalaban sa isang engkanto. Ayon kay Jero, na ang nakalaban ng kanyang mga magulang ay isang engkantong merong galit sa kanilang angkan. Nang nakahanap ito ng magandang pagkakataon upang kitilan ng buhay ang kanyang mga magulang, ay hindi na ito nagdalawang isip. Dagdag pa ni Jero na Huwebes ng gabi nangyari ang karumal-dumal na sinapit ng kanyang ama't ina. Habang sila ay naglalakad papauwi, ay biglang napatigil ang kanyang mga magulang sa hindi malamang dahilan. "Jero, dumito ka na lang muna. Huwag kang aalis dyan." Wika ng ama ni Jero habang inilalagay siya sa tabi ng isang puno. Sa pagkakatanda ni Jero, ay nasa 11 taong gulang pa lamang siya noong mga panahong yon. Habang siya ay nagmamasid sa ginagawa ng kanyang mga magulang, ay laking gulat na lamang niya nang biglang merong yumakap sa kanyang ina na isang nilalang na purong anino. Di pa man nakakausal ang kanyang ina, ay humandusay na ito sa lupa ng walang buhay. Ang ama naman niya ay biglang nabundol ng isang nagraragasang sasakyan na hindi lubos mawari ni Jero kung saan yon ang galing. Dahil sa pangyayaring yon ay nagulantang ang mga taong natutulog sa kalapit na baryo na siyang agad na nakapaghatid ng tulong. Pagkuha kay Jero ay nakita niya ang kanyang ama na wala ng ulo. Ang ina naman ni Jero ay nakatitig na lamang sa langit na siyang indikasyon na wala na itong buhay. Matapos ang aksidenteng yon, ay doon na nag-umpisang makaranas ng hirap si Jero sa kanyang buhay. Bata pa lamang siya ay natutunan na niyang tumayo sa kanyang sariling paa upang buhayin ang kanyang sarili. Dahil sa mas madaling pagkakitaan ang pangingisda, ayon ang naisipan ni Jero na maging hanap buhay. Sa mura niyang edad ay natutunan na niyang sumisid ng malalim sa dagat upang manguha ng tuyong. Yun ang unang naging hanap buhay niya hanggang sa natutunan na niyang manguha ng isda. Sa bawat linggo, buwan at taon na lumilipas, ay nagiging matatag si Jero sa kanyang buhay. Pagtungtong niya ng 18 taong gulang, ay doon na siya nag-umpisang umibig at kasabay nito ang pagyakap sa kanya ng kabiguan.
Nang mapagtanto ni Jero na wala ng katuturan ang paghahanap niya ng magiging ina ng kanyang magiging anak, ay pinili na niya lamang na ituon ang kanyang wisyo sa pangingisda. Ang mga naiwang gamit ng mga magulang ni Jero ay ibinaon na niya sa limot gawa ng ayaw niyang matulad sa sinapit ng mga ito. Lahat ng santong ginagamit ng mga magulang ni Jero sa panggagamot ay inilibing na niya sa hukay, kasama ang mga libretang iniingat-ingatan ng kanyang mga magulang. Isang araw, habang siya ay nasa laot ay naging matiwasay naman ang kanyang pangingisda. Kahit umaga pa lamang noong mga oras na yon, ay napakarami na niyang nakuhang isda na siyang labis niyang ikinatuwa. Ayos! Marami na naman ang mabebenta ko ngayong araw. Wika ni Jero sa kanyang sarili habang umaahon ng kanyang lambat. Sa pagtagal ni Jero sa laot, ay hindi niya napansin ang biglang pagkulimlim ng paligid. Nang matapos na ni Jero ang panglalambat, doon niya nasipat ang napakaitim na ulap na naroon sa kanyang kinaroroonan. Alam ni Jerong malakas ang ulan na yon, gawa ng napakalamig ng simoy ng hangin. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang binayo na nga ng binayo si Jero ng isang malakas na pag-alon. Sa bawat paglakas ng ulan, ay sinasabayan ito ng malakas na hangin na siyang naglilikha ng malalaking alon sa dagat. Dahil sa mga pangyayari, ay labis na ang pangangamba ni Jero para sa kanyang sariling kaligtasan. Isang mali niya lang kasi ay maaaring mahati sa gitna ang kanyang maliit na bangkang sinasakyan. Napakadelikado para kay Jero kapag nasira ang kanyang bangka. Bukod sa maraming pating kapag maalon, ay napakalayo niya din sa pangpang. Habang nagsasagwan si Jero ay patuloy pa rin ang kanyang panalangin na sanay gabayan siya ng may kapal sa kanyang sinusuong na pagsubok. Nang medyo papalapit na si Jero sa pangpang, bigla siyang napatigil nang makarinig siya ng isang napakagandang boses ng isang babae. Sa pagrinig niya ng himig na yon, ay kasabay nitong nawala ang lamig na kanyang nararamdaman. Animoy biglang napanatag ang kanyang kalooban nang marinig niya ang napakagandang boses na hindi niya malaman kung saan ang gagaling. Ilang minuto pa ang lumipas at napansin ni Jerong biglang bumababa ang ulap sa kalangitan. Tumila na din ang malakas na pag-ulan at ang malalaking alon sa karagatan. Habang siya ay nagmamasid sa paligid, ay laking gulat na lamang niya nang mawala ang isla ng kanyang lugar. Sa pagbaba ng ulap sa paligid, ay tila ba dinala nito si Jero sa ibang dimensyon. Pagsipat ni Jero sa tubig dagat, ay doon niya nakita ang malalaking tipak ng batong nagsisi-uslian. Dahil sa mga nasilayan ni Jero, ay labis-labis lamang ang kanyang pag-iingat upang hindi masira ng bato ang kanyang bangka. Sa bawat pagsagwa ni Jero, ay palakas ng palakas ang boses ng isang babaeng kumakanta. Sinasabayan pa ito ng mga instrumentong ginagamit sa musika na siyang labis na nagpapaganda sa boses ng nilalang na kumakanta. Sa pagsagwa ni Jero, ay palakas din ng palakas ang kabog ng kanyang dibdib dahil wala na siyang kaide-ideya kung nasaang lupalop na siya napadpad. Sa pagtagal ng kanyang pagsasagwan sa lugar na yon, ay doon niya nakita ang mga sirang barkong nagsisilakihan.
Animoy ang barkong yon ay dumaan sa isang nakakapangilabot na trahedya. Lumipas ang isang oras at biglang merong nasilayan si Jero na isang nilalang na lumalangoy sa ilalim ng kanyang bangka. Pagtingin dito ni Jero ay halos magulangtang siya sa kanyang mga nasilayan. Isang dambuhalang isda ang lumalangoy sa kanyang bangka noong mga oras na yon. Dahil sa kanyang mga nakita, ay pinilit niyang huwag igalaw ang kanyang bangka dahil sa baka mapansin yon ng dambuhalang isda. Pagdaan ng isda sa kanyang bangka, ay biglang lumitaw ang mga babaeng hindi pamilyar sa paningin ni Jero. Ayon kay Jero, na napakaganda ng mga dilag na yon nang ito'y kanyang nasilayan. Hindi niya nga kayang alisin ang paningin niya sa mga dalaga dahil sa pagkahumaling niya dito. Ang tanging ipinagtataka lamang ni Jero ay kung papaano nakarating ang mga babaeng yon sa laot ng dagat. Wala naman siyang nakitang bangka kaya nakakapagtaka talaga para kay Jero ang makasipat ng ganoong uri ng pangitain. Dahil sa nasisilayan ni Jero ay biglang nanumbalik sa kanyang memorya ang minsang sinabi sa kanya ng kanyang ama. Jero, kapag ikaw ay lumaki na, iwasan mong parating tumungo sa dagat. Mas marami ang nilalang sa karagatan kesa sa lupa. Kapag ikaw ay nakakita ng magandang babae sa dagat, ay huwag mo na lamang itong pansinin. Palagi kang magbigay ng respeto at alay sa dagat bago ka magpalaot. Kapag ikaw ay nadapos sa kakaibang lugar sa karagatan, ay pilitin mong huwag mahulog sa patibong ng mga engkantong nakatira sa lugar na yon. Iwasan mo ding makakita ng mga sirenang kalahating pawikan dahil mga tuso ang mga yan. Kapag nakahalikan mo ang isa sa mga ito, ay wala ka ng kawala sa kanilang kapangyarihan. Dagdag pa ng ama ni Jero na ang mga ganoong uri ng tamawo ay kumukuha ng mga taong kanilang tipo upang gawing alipin. Sa oras na mahalikan mo ang isa sa mga ito, ay hindi ka na makakabalik sa aktwal na mundo. Sa oras na mahalikan mo ang ganoong uri ng nilalang, ay tuluyan ng mananatili ang iyong wisyo sa lugar na iyong kinaroroonan. Kahit anong pagtangka mong tumakas doon, ay hinding-hindi mo na ito magagawa dahil sa sumpang ibinigay sa iyo ng kataw. Ang mga ganoong kataw ay itinuturing na dugong bughaw ng mga kauri nito. Mas mataas ng dihamak ang mga kataw na merong kalahating katawan ng pawikan kesa sa mga kataw na merong kalahating katawan ng isda. Dahil sa memoryang nanumbalik kay Jero, ay doon niya napagtantong kataw ang mga babaeng nasa kanyang harapan noong mga oras na yon. Habang nagkakatitigan si Jero at ang mga kataw, ay pasimpleng sinusugatan na ni Jero ang kanyang sarili upang hindi mawala ang kanyang wisyo. Habang nag-uusap ang mga kataw, ay biglang lumapit ang isa dito kay Jero at pilit siya nitong inaakit. Hinahawak-hawakan ng kataw ang kanyang katawan at ang kanyang muka na parabang kinikilala siya nito. Magandang umaga sa iyo, Ginoo. Naghahanap ka ba ng maraming isda? Halika, ituturo namin sa iyo ang lugar na merong maraming isda sa karagatang ito. Wika ng isang babae. Nang marinig ito ni Jero, ay halos mahulog na ang kanyang puso dahil sa ganda ng boses nito. Animoy kapag nagsasalita ang kataw na yon, ay para na itong kumakanta dahil sa napakagandang himig ng kanyang pananalita. Nang marinig ni Jero ang sinabi ng kataw, ay hindi na lamang niya ito sinagot,
upang maiwasan niyang malinlang siya ng mga ito. Ang tanging ginagawa ni Jero noong mga oras na yon ay ang tumitig lamang sa kanyang paanan at magbingi-bingihan. Habang siya ay pinapalibutan ng mga kataw, ay doon niya nasipat ang kalahating katawan nito. Gulat na gulat si Jero nang makita niya na ang kalahating katawan nito ay sa pawikan. Halos manginig na ang kanyang katawan noong mga oras na yon dahil sa takot. Nang nakakaramdam na ng sugat si Jero, ay dahan-dahan itong kinuha ang kanyang natitirang barya sa kanyang bulsa. Ayon kasi sa ama ni Jero, na kapag hindi ka nalinlang ng mga kataw, ay magbibigay yun sa iyo ng karamdaman sa oras na makaapak ka sa lupa. Ang tanging pambasag sa ganoong sumpa ng kataw ay kailangan mong mag-alay ng isang gamit na likha ng tao. Barya ay sapat na ayon sa ama ni Jero. Nang makuha ni Jero ang isang dakot ng barya, ay nag-umpisa na siyang pumikit at magdasal. "Anong ginagawa mo, Ginoo? Ayaw mo bang masilayan ang magaganda naming mga muka?" Wika ng isang kataw. Kasabay ng pagwika ng kataw na yon ay siya namang pag-umpisang manalangin ni Jero. Wala siyang sinusunod na panalangin, basta ang nais niya ay humingi lamang ng proteksyon sa amang may likha. Tagos sa puso ang pagdadasal noon ni Jero na halos hindi na niya mapigil ang kanyang pag-iyak. Bukod kasi sa pagdarasal, ay biglang nanumbalik kay Jero ang alaala ng kanyang mga magulang noong bata pa lamang siya. Nakasanayan kasi ni Jero na kasabay niyang magdasal ang kanyang mga magulang noong mga oras na yon. Kaya niya lang naman nagawang ibaon sa limot ang lahat dahil sa hindi kaaya-ayang nangyari sa kanyang buhay. Sa pagtagal ng panalangin ni Jero, ay ang unti-unti namang pagkawala ng mga naririnig niyang boses na nagsasalita. Lumipas pa ang ilang minuto at tuluyan na ngang nawala ang mga kataw sa kanyang paligid. Matapos niyang makapagdasal ay dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Nang mapansin niyang naroon pa rin siya sa lugar na yon, ay wala na siyang nagawa kung hindi ang magpatuloy sa kanyang pagsasagwan. "Ako'y nagmamakaawa sa sino mang nilalang na naghahari sa dagat. Naway palabasin niyo ako ng ligtas dahil hindi ko naman nais ang madapo sa lugar ninyo. Ang nais ko lamang ay makapangisda ng mga kakailanganin ko upang ako'y mabuhay. Labis ang pagrerespeto ko sa lahat ng nilalang sa lupa man o sa dagat." Wika ni Jero habang hinuhulog isa-isa ang kanyang mga barya. Matapos niyang makapag-alay, ay meron pa ring nasisipat si Jero na mga kataw na naroon sa mga batong nakausli sa laot. Nanonood lamang ang mga ito sa kanyang ginagawa. Lumipas ang 5 oras at nadapo na si Jero sa isang parte ng dagat na merong nagliliwanag na lagusan. Dahil sa wala ng pagpipilian si Jero, ay ninais na lamang niya na dumaan sa lagusang yon nang walang pagdadalawang isip. Pagpasok ni Jero sa lagusan, ay tumambad sa kanya ang nakakasilaw na liwanag na halos kanyang ikabulag. Nang mawala na ang liwanag na kanyang nakita, ay doon niya nasilayan ang dagat na kanyang pinangingisdaan. Dahil sa mga nakita ni Jero, ay hindi niya napigil na magsaya sa laot. Nagsisisigaw ito sa laot na parabang isang baliw. Ang mga mangingisdang nakakita kay Jero ay gulat na gulat sa kanyang ginagawa. Nang makarating si Jero sa pangpang,
ay taos-puso naman siyang nagdasal na sana'y huwag siyang makapitan ng sumpa ng kataw. Habang siya ay naglalakad papauwi, ay nakasalubong niya ang kanyang kaibigan sa daan. O Jero, saan ka ba pumunta? Unang beses kitang makitang mangisda ngayong taon na. Tanong nito. Ano? Kanina pa ako dyan sa laot eh. Tsaka, hindi lang tayo nagkakasalubong. Sagot naman ni Jero. Matapos nilang makapag-usap ay agad namang tumungo si Jero sa kanyang tahanan upang linisan ang kanyang daladalang isda. Pagdating niya sa kanyang bahay ay laking gulat na lamang ni Jero nang mapansin niya ang kanyang bakuran na merong napakaraming damong tumubo. Hindi nga lang kalahating araw ang binuno ni Jero sa laot, kaya nakakapagtakang napakarami ng damong tumubo dito. Noong una, akala ni Jero ay naligaw lang siya ng bahay, pero bigla siyang nagulat nang makita niya ang hagdan na katulad ng sa kanya. Agad niyang pinasok ang bahay na yon at doon niya nakumpirmang sa kanya nga ito. Dahil sa gulat ni Jero, ay agad naman siyang tumungo sa kapitbahay niya upang magtanong kung anong araw na noong mga oras na yon. Pagdating ni Jero sa kanyang kapitbahay, ay doon niya na lamang 1 taon na pala ang lumipas magmula noong mga araw na nagpalaot siya. Dahil sa mga pangyayari ay hindi lubos mapagtanto ni Jero kung paano niya nagawang bunuin ang 1 taon sa lugar na yon. Ayon din sa kanyang mga nalaman na merong parte ng laot sa kanilang lugar ang nagkakaroon ng makapal na ulap kung saan kinukuha nito ang mga hindi mapalad na mangingisda. Ang lahat ng nakapasok sa makapal na ulap na yon ay hindi na muli pang nakabalik sa kanilang lugar. Dahil sa mga narinig ni Jero, ay hindi niya pa rin mapigilang maging masaya, gawa ng kahit papaano'y nakaligtas siya sa lugar na yon. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay pinili na lamang ni Jerong magsaka upang tuluyan na ding iwan ang kanyang nakagisnang trabaho. Isinumpa na din niyang hindi na siya babalik sa laot dahil baka sa pangalawang pagkakataon ay hindi na siya makalabas sa lugar na yon. Magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin makalimutan ni Jero ang minsan niyang naging karanasan noong nadapo siya sa mundo ng mga kataw at tumagal siya ng 1 taon sa laot. Okay, bago ako magbigay ng opinion sa kwento, shoutout ko muna yung bagong warrior member ko na si It's Samurai at sa nag-renew ng badge na si Irene Suhal. Ito naman, para sa mga random subscribers natin, andyan sina Airalyn, Glenn Mendez, Ronnie Magro, Amor Amban, at kay Jerome de Guzman. Ayan, 5-5 lang para fair tayo sa mga warrior members natin. Okay, opinion ko sa kwento. First time ko lang marinig yung kataw. Pero yung mga nangyayaring pagkawala sa karagatan, talagang totoo yan. Hindi lang sa Pilipinas ganyan. Halos maraming parte ng karagatan sa mundo natin na napakarami talagang nawawala. Hindi lang mga mangingisda. Nandyan din yung mga barko, eroplano, at kung ano-ano pa. Sample na lang dyan, yung Bermuda Triangle. Tapos kung saan nakalokasyon yung Biringan, marami ring nawawala dyan. Mga sasakyan, motor, bus, o kung ano man. Kaya, ang hirap sabihin na alam na talaga natin lahat ang meron sa mundong to eh. Marami pa ring mga bagay na talagang hindi natin mapapaliwanag. Pero kayo,
Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Para sa shoutout, pinuno lang malakas ang i-comment nyo. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.